Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Nandito ako ngayon uli sa rooftop ng bahay ng aking kapatid. Yan si Fisda Adventures. Kung makikita nyo, nasa likod ko yung background. Natatandaan nyo yung vlog ko dati, Guava in the City, na nagmarkot ako. Ayan, titingnan natin at puputulin na natin. Ayan, mukhang nagkaroon na ng ugat yung aking minarkot. Ayan, kasama ko si Putol, Fisda Adventures. Ayun. Shout out at congratulations na rin pala. Ayan, isa nang monetize yung aking kapatid. Ayan. Pakisupport yung kanyang channel. Ayan, Fisda Adventures. Ayan, maraming salamat. At ito na nga yung punong bayabas. Nandito sa rooftop. At ito yung mga minarkot ko nung nakaraang. To be exact, ayan, 55 days ngayon. August 26 tayo nagmarkot. Today is October 21. Yan, 55 days. Yan, after 55 days, ito na yung resulta ng aking minarkot. Ayan, isa-isay natin. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, marami ng ugat at mamaya puputulin na natin ito. Ililipat natin to sa seedling bag. Ayan, nakahanda na dun sa aming bahay. Dadalhin ko na itong minarkot ko. Ito yung una. Ayan. Ito yung pangalawa. Ayan, ang dami na siyang ugat. Ayan, shoutout po sa lahat. Ayan, oh. Baka gusto nyo, marami rin ukay-ukay dito. Ayan. Ayan, oh. Napakadaming ugat. Ito yung pangatlo. At effective nga talaga yung pagmamarkot at pag gumamit ka ng coco pit. Ayan. At may gamit nga pala tayo ito. Pang cutter natin. Pagpuputol ng halaman. Ayan. Ito yung una. Ito yung pangalawa. Kaya natin putulin yan. Kahit ganun ka laki. Ayan, napakadaming ugat. At ito yung pangatlo. Ayan, puputulin na rin natin. Grabe, oh, ang ganda. At ito na nga yung aking minarkot. Yan, after 55 days to be exact. Ayan, napakadami ng ugat. Yan, pwede na itong pantanin. Kung mapapansin nyo, ayan, halos puno na ng ugat. Yan, mamaya, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ilipat ito doon sa seedling bag para doon na natin papatubuin ito. Ayan, para after siguro mga 15 to 30 days, ayan po, pwede na natin itanim ito. Ayan. At ito na nga yung aking minarkot. After 55 days, ayan, nagkaroon na siya ng mga ugat. At ililipat ko na dito sa seedling bag. Ayan, nakahanda na yung aking seedling bag. At tatanggalin na natin itong plastic. Ayan, kailangan tanggalin natin itong plastic. Ayan, kasi pag di natin itong tinanggal, ayan, hindi makakalabas yung ugat. Ayan. Ayan na. Ayan ang resulta ng pagmamarkot natin. Ayan. Ayun. At ito na nga. Ayan, napakaganda. Napakadami ng ugat. Ayan, dahan-dahan para hindi magalaw yung mga ugat. Ayan. At ililipat na natin dito. Ayan, meron na tayong nakahandang seedling bag. Ayan. Yun, oh. Ayan. Dadagdagan natin ng lupa na may halong coco peat pa rin para mapabilis. Ayan, malaking tulong kasi itong coco peat pag naghahalaman ka. Ito yung nag-absorb ng tubig. Ayan, para mapanatili nyo yung halaman na mayroong palaging tubig. Ayan, yan ang sumasala sa tubig. Ayan, hino-hold niya ang tubig nitong coco peat. Pagkatapos nito, ayan, ilalagay nyo ito sa malilim na lugar at doon nyo na
Papaugatin itong minarkot na bayabas. Ayan, nakaisa na tayo. At ito yung pangalawa, ililipat na rin natin. Napakalago nito. Ayan, tatanggalin na rin uli natin yung plastic. Ayan, ang kagandahan nito, itong plastic na to, no? Hindi to disposable. Pag bumili ka ng ganito, medyo may kaunting kamahalan lang. Pero magagamit mo uli. Yan, itatabi nyo uli ito at gagamitin nyo uling pang markot. Ayan, tatanggalin na natin. Ayan, kung mapapansin nyo, napakaganda ng ugat. Kailangan huwag masyadong magalaw yung pinakaugat niya para effective na tumubo yung minarkot ng bayabas. Ayan. Napakagandang bayabas na ito, no? Mapapansin nyo doon sa una kong video. Ayan, napakalaki ng mga bunga nito. Guwapol kung tawagin itong bayabas na ito. So, para hindi na tayo hingi ng hingi sa aking kapatid, ayun, dumiskarte tayo at nagmarko tayo doon sa pinakapuno ng kanyang bayabas. Ayan, siguro mga 1 year lang ito. Ayan, mapapansin nyo. Ayan, magkakaroon na itong bunga. At itatanim natin to doon sa aking munting bukid sa aming probinsya sa Bicol. Kung po ito itatanim. Yan, nakakadalawa na tayo. Medyo isiksik natin kasi medyo malaki ang puno para hindi siya gagalaw. Ayan. Bali, ang gagawin natin dito kasi sobrang taas. Bali, puputulan natin para hindi at ito na yung pangatlo nating minarkot na bayabas. Tanggalin muna natin yung tape. Wow! Ayan! Tingnan mo naman yung ugat niya. Ayan. At ito na pangatlo nating bayabas. Itatanim na natin. Nilalagay na natin dito sa seedling bag. Dagdagan natin ng lupa na may halong kokopit para mabilis. Sagarin na natin. Damihan na natin. At kamayin na natin. Ayan, masarap pag nagkakamay. Ayan, nagdagan na rin natin to. Sobra pa. Pagkatapos natin, mailagay na diligan natin. Ayan, natin. Pag nadiligan na natin, ayan, itatabi lang natin to sa malilim na lugar. Ayan, huwag direct sa sunlight. Siguro after mga 15 or 30 days yan, pwede na natin itanim itong aking minarkot na bayabas. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless! Diyos! Mabalas!